Welcome back to my channel. Ang atin ngayon tatalakayin ay tungkol sa subnetting. Pero bago natin ipagpatuloy, gusto ko lang ipabatid sa inyo na nagkaroon ako ng pagbabago pagdating sa labeling. Yun ay para hindi nakakalito at hindi kayo ma-confuse. So dahil ang labeling na ginagawa ko dati sa octet ay binibilangan ko siya from the rightmost as bilang bit number 1 and then the leftmost bilang bit number 8. Ngayon, isinang-ayon ko na doon sa labeling ng 32-bit wide para hindi kayo ma-confuse pagka nandoon na tayo sa mga discussion ng IP addresses. So ngayon, ang labeling ko na ngayon in an octet or byte ay sinimulan ko na rin mula sa kaliwa papunta sa kanan. So being bit number 1, yun ang most significant bit. Tapos, sinunod ko lang yung bit number 2, bit number 3, bit number 4, bit number 5, bit number 6 to bit number 7 and bit number 8. At yung bit number 8 ay siya yung least significant bit sa octet. So, para-pareho na yung labeling convention ko ha. Yung 32-bit wide, start from 1 in the direction going to the right ha. Starting from the leftmost going to the right. And yung octet ko, ganun na rin. Yung bit number 1 ko ay yung starts from the leftmost, yung pinakakaliwa, papunta sa kanan. So yung bit number 8 ko is the least significant bit. Para hindi nakakalito sa inyo. So inilagay ko naman siya sa table at inilagay ko na rin yung label. The rest are the same. Okay, punta na ngayon tayo sa discussion ng subnetting. Kapag nagsasubnet ka, ano ba ang kailangan mo? O ano ba ang requirement mo? You are given a class pool A network, a class pool B or C network, and then you are asked to provide a smaller version of it. Dahil halimbawa, meron kayong kumpanya na may mga branches, so binigyan ka ng isang address at kailangan mo yun paghati-hatiin para magkaroon ng addressing yung ibang branches coming from the same network. Hindi lang class pool ang pwedeng isubnet ha, hindi lang class pool network. Class pool network are class A, class B, class C ha. May kanya-kanyang default network mask yan ha. Ang class A ay 255.0.0.0. Ang class B ay 255.255.0.0. At ang class C default network mask ay 255.255.255.0. Kaya pag binigyan ka ng network at hindi ibinigay sa iyo yung network mask, doon ka magre-rely ngayon sa default niya. Otherwise, bibigyan ka na niyang ng network mask na magagamit mo. Ang subnet ay pwede uli i-resubnet ha. So kapag binigyan ka ng subnetted network, pwede uli yun i-subnet. Halimbawa, binigyan ka ng subnetted network na 192.168.1.0 with a network mask of 255.255.255.128. So ibig sabihin, nasa /25 sa CIDR notation ha. Subnetted na yon. Ngayon, pag nagsasubnet tayo, ang direction natin is going to the host bits. Coming from the network side, going to the host bits. Tapos, nag-create ako ng, ng table. Yung table na, present ko na rin ito doon sa, nung mag-start ako ng vlog sa IP address. Present ko na rin yon. Meron ako yung row kung saan, yun ay power of 2.
So, starting from bit number 8, yung value noon ay 1. Bit number 7, in an octet ha, is the value na is 2. Bit number 6, ang value noon ay 4. Tapos bit number 5, ang value noon ay 8. Kasi 2 to the third power yun eh. Yung bit number 4 is 2 to the exponent 4. So 16 yun. Bit number 3 is 2 to the exponent 5, 32. Tapos yung bit number 2 ay 2 to the exponent 6, 64. And then bit number 1, which is now our most significant bit in an octet or byte, it is 2 to the 7th, which is 128. Very useful itong table na power up to ng maintindihan natin. Sana kung ma-memorize nyo, mas magaling kasi kailangan mo yung pagdating sa IP addressing. Tapos, ito naman yung table ko na nasa taas, which is in the third row. Ano yon yung addition ng bawat bit. Bit number 1, which is 128, dinagdagan mo siya ng 64, magiging 192. That is bit number 2. Yung 192, dinagdagan mo ng 32, magiging 224. Tapos, 224, dinagdagan mo ng 16, magiging 240. 240, you add 8, magiging 248. 248, dinagdagan mo ng 4, magiging 252. At yung 252, dinagdagan mo ng 2, magiging 254. And lastly, ang 254, pag dinagdagan mo ng 1, magiging 255. Remember, kapag binigyan tayo ng IP address that are written in decimal dotted format, diba? Yung 192.168.1.0 with a network mask of 255.255.255.0. Ang value noon ay from 0 to 255. Itong addition ko ng bawat bit ay very useful kapag tatandaan natin pag binigyan tayo ng CIDR notation. Let's say yung 192.168.1.0 is slash 24. Pag nag-slash 25 ka na, ibig sabihin gumagamit ka ng host bit na dito sa fourth octet. So madali mo siyang maintindihan. Pag nag-slash 26, ano ba ang network mask noon? Oh, 192 na pala yun. Di ba? So yan, kaya ko i-present yung table na yan. So dumako tayo dito sa example ko, yung last table, which is shaded with white, yellow and red. Iyan, bali pinapakita ko lang dun sa class C network natin na 110 network, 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 dot network. Tapos, another octet of network, which is the second octet, and another octet of network, which is the third octet. Now, in the fourth octet, meron akong S doon na kulay pula, katabi ng mga host. Bali, yun ang host octet na hinihiram natin yung isang bit. So, dito sa table ko, makikita mo yung S may value na 0 and 1. Kasi sa subnetting, pagka nanghiram tayo, nanggagaling tayo sa kaliwa papunta sa kanan eh, 'di ba? Kung ano ang tinapatan natin dahil doon sa network requirement natin. Let's say, kailangan ko lang ng dalawang network, which is in my example, iyon ang ipinapakita ko. Hihiram lang ako ng isang bit. Kasi meron akong value ng bit na yun na 0 at saka 1. Pero ano nga ba ang significance noong na yun, ng place value ng bit 1? Di ba parang hinahati mo yung network into a block of 128? Sa 8 bits, kapag kinuha natin yung subnet, di ba equals 2 to the n, represent the borrowed
bit coming from the host. So, 2 to the 1 is 2. So, ang hihiramin natin na bit sa host side ay isa lang. Kasi kung dalawa lang smaller network ang kailangan natin, okay na yon. Ngayon naman, kung halimbawa more than that, siyempre, yung requirement mo ng smaller network depending on how many, di ba? Depending kung ilan ang kailangan mo. Kaya dependent yung formula natin doon sa 2 to the n. Kapag kailangan mo lang ng dalawa, isang bit lang. Kailangan mo ng tatlo, siyempre, dalawang bits doon sa host side. Tapos isa pa ha, ang maximum usable bit in a 32-bit wide when you are talking about subnetting is last 30 lang. Kasi, tinan mo yung host. Host equals 2h minus 2. Para natin masatisfy yung equation na yon o yung formula, kailangan meron tayong dalawang bits na matitira sa host. Kasi 2 to the 2 is 4 minus 2 is 2. That means you have only 2 usable IP addresses that you can assign in a device. Unlike dun sa subnet, formula natin ay 2 to the n. The n will tell you how many smaller network you are required to have. So dependent yun sa network or smaller network requirement na kailangan mo. 2 to the n for subnet. For host, 2 to the h minus 2. So ngayon, nasan ba yung minus 2? Bakit may minus 2 sa host? Sa network, wala. Kasi ganito yun eh. Yun, yung table na may yellow at red shaded background, yun yun. Kapag humiram tayo ng isang bit sa host, ang value ng bit na yon 0 and 1. Pero natatapat tayo doon sa most significant bit ng an octet which is 128. So para baga yung formula ng subnet equals 2 to the n, 'di ba? Ano 'yan? 8. 256 yan kapag 2 raised to exponent 8, 'di ba? Tapos yung 128, para bang sinasabi natin na hati-hatiin natin ng 128 yung network. Pero nagsisimula sa 0 yon. Kaya 0 to 255 is still 256, di ba? Pag nagsimula ka sa 0. So, natapat sa'yo 128. So, ang block natin is by 128. So, dalawa lang subnet ang magagawa natin. At sa bawat subnet which is 0 to 127 and the second one is 128 to 255, mayroon kang tinatawag na host equal all to 0. Ayun, no? Meron akong nilagay na lahat ng isang row doon sa bit na nanghiram ako, mayroong isa-isang row na puro 0. Yun ay subnet. Value ng subnet. Tapos kapag nag-all ones naman, iyon ay sub-broadcast. Subnet broadcast ID. So these two are not usable or valid IP addresses that you can assign in a device. Kaya nagkaroon ng -2. Okay? So it's the same Kapag meron kang dalawa, so yung bawat isang subnet, laging may nawawalang dalawa. Yung subnet at saka yung broadcast ID within that subnet. Tapos, yung subnet na bawat makukuha mo doon sa network na ibinigay sa'yo, meron dalawang unusable IP addresses. Yung kung kailan ang all host position ay all 0. Hindi magagamit yun. Iyon ay subnet. Kapag all ones naman, yun naman ay broadcast ID ng subnet. Laging dalawa. So sa kasong ito, bali lumalabas na nasa 4th octet nga tayo kasi ang ipinakita ko, di ba, doon sa CIDR notation is /25. Kung saan hinihiram ko yung 25th bit position in a 32-bit wide IP address or the first bit in the 4th octet or byte.
lagi niyong tatandaan ito kasi kahit kung mag-subnet man tayo sa class B, this is the same idea. What is changing is your host. Dito kasi sa fourth octet, wala na tayong bit. Nasa last octet na tayo. Wala na tayong host bit na beyond that. So ngayon, yun ang magiging process natin. Puntahan natin ngayon yung example ko. Example number 1. Kinuha ko lang yung network ID doon sa ABC Enterprises. Kinuha ko yung network, class pool network na 192.168.1.0 na may default network mask na 255.255.255.0. So ang requirement is tatlong smaller subnet. So madali lang. Nasa fourth octet tayo at ang kailangan lang natin ay humiram ng dalawang bits kasi tatlong network lang eh. 2 to the 2 equals 4. So meron tayong sobrang isa. So makikita mo ngayon na meron akong binilugan na doon sa octet, isang bit doon sa pangalawang bit doon sa octet at nilagyan ko ng boundary na arrow kasi yun ang hangganan ng network natin this time. So, makikita mo na yung 128 at inad mo yung 64, magiging 192. Magbabago na ngayon yung kanyang network mask. Magiging subnet mask na 192. So yung 192 is actually the addition of 168 plus 64. So bali 2 bits. Ano nga ba ang possible value ng 2 bits natin kung sinasabi natin na 2 to the 2 equals 4? So dalawang bit. Meron kang 00, meron kang 01, meron kang 10 at meron kang 11. Di ba apat din? Tignan mo. Ang increment natin this time ay 64. Doon tayo tumapat sa block na 64. Diba yung 64 without going to the host formula is already 2 to the 6th. Ang power niya is 6, diba? So, subtract mo lang yung dalawa, ayun na. Yun na ang usable. Yun ang sinasabi ko kanina. Pagka nasa 4th octet ka, madali kasi wala ka nang iintindihin na host position beyond the 4th octet. It is a different case kapag nasa 2nd octet ka at saka 3rd octet. Kasi meron pang napakahaba ng host mo. Remember, in a classful A, IP address hanggang ay mula pala sa bit number 9 until bit number 32 ang host position. But this time, we are only borrowing because we are in the classful C IP address. We are only borrowing 2 bits which is 128 value and 64. So ano ngayon yung network natin? So ito ngayon, mula 0, dinivide natin by 64. Yung 256 na 2 to the 8 equals 64. So ang increment mo is 64. So ang first subnet mo will be the original subnet kung titignan mo. 192.168.1.0. But this time, the subnet mask is not anymore 255.255.255.0. It is already slash 26 which is 192. Pareho ang subnet mask niyan ha. Kasi bali lumalabas na itong subnetting example natin ay nasa fixed length subnet mask tayo. So pareho ang subnet mask ng smaller network natin. So yung unang network natin is 192.168.1.0 with a subnet mask of 255.255.255.192. Bakit naging 192? Inad natin yung 128 at saka 64 doon sa octet na kung saan ay nahiram natin. Diba? Madali yun. Sa CIDR notation, umabot tayo ng slash 26. Oo, nagamit natin hanggang bit number 2 in an octet. Yung sumunod, dadagdagan na lang natin yung 0 sa dulo ng 64 kasi yun ang block natin block size Di ba?
192.168.1.64. The same yung subnet mask, 255, 255.255.192. It is the same with the third subnet. It is 192.168.1.128. Look at our third row in the square that are shaded in yellow. 'Di ba? Yung bit na yun talaga. Position naman yun ng 128 eh. Tingnan mo yun, 128. Pero para hindi ka lang malito, yung block size mo is by 64. Yung lesser significant doon sa bit na nahiram mo. Kung saan ka umabot ng panghihiram, di ba? Let's say, umabot ka ng halimbawa, nanghiram ka ng 3 bit. Hindi 64 ang gagamitin mo. 32. Let's say lang ha. But in this our example, we reach up to the second bit in an octet. At yun ay block of 64. So block of 64 and our last subnet will be 192.168.1.192, which is already the addition of another 64 from the 128. Di ba? So, huwag kang malito. Baka malito ka dahil yung 192 naging 190. Parang kapareho ng ending dito sa subnet mask natin, 192. So, ano ba ang usable range na IP addresses? Usable, ha? Hindi yung theoretical. Kasi pagka gumamit tayo ng block, para yung 64 theoretical kasi yung dalawa doon hindi magagamit. Kapag ang host position ay all 0, yun ay subnet. Kapag naman ay ang host position ay all ones, yun ay broadcast ID ng subnet. Hindi natin magagamit pareho yun. Kaya yung block natin na 64, babawasin mo yung dalawa, magiging 62. So sa first subnet natin, ano ngayon yung range ng usable IP address will be starting from 192.168.1.1 to 192.168.1.62. Ayun yung subnet broadcast niya, 192.168.1.63. So yung next subnet mo, yung pangalawa, ang IP address niya ay starting from 192.168.1.65. Kasi di ba ang subnet natin 64, dagdagan mo ng 165 na. Mag-i-start siya ng 65 at mag-i-end siya sa 192.168.1.126 with a broadcast subnet broadcast ID of 192.168.1.127. So yung third subnet natin na 192.168.1.128, the usable IP address range will be 192.168.1.129 to 192.168.1.190 with a subnet broadcast ID of 192.168.1.191. Pansinin mo, yung 191, pag dinagdagan natin ng isa pa, 192, which is our fourth network or subnet, di ba? May mga may pagkakahalintulad o yung sequential niya ba? Di ba? Sa subnet broadcast, last IP address is 62 sa unang subnet. And then the subnet broadcast is 63. Pag nagdagdag ka pa ng isa, 64, yun na yung next subnet, di ba? Yun naman talaga ang ano natin eh. So madali lang kunin kapag nakukuha mo na siya sa binary. Madaling kunin yung subnet mask, madaling kunin yung host IP address range, then even the subnet broadcast, you can easily find it. So madaling madaling isolve yung subnetting kapag i-present mo in binary at meron kang ginagamit na mga table na very useful, yun, dadali mo lang doon kung ano ba ang format nito, ano bang klaseng address ito, classful or subnetted. In the classful, we have 3. Classful A, then you have the B, and the classful C. Classful has its own default network mask. Kaya ko kanina sinasabi yung subnet at saka yung network ID,
magkaiba. Kasi pagka network ID, parang nagre-refer ka doon sa classful IP addresses pag sinabi mong network. Pero pag sinabi mo ng subnet, it is a part or a smaller part of the given IP address. Di ba? Yung 192.168.1.0 na ginawa nating isinabnet natin at kailangan natin ng tatlong network. Tignan mo, yung first 3 octet, 192.168.1, hindi nagbabago. Ano yung nagbabago? Yung last octet. Diba? Kaya ako sinabi, yung network at subnet, para bagang walang pinagkaiba yung sa math, diba? Yung set A or set B, which is a subset of set A. Parang ganun ang connotation ang pumapasok sa akin. Kasi hindi ka lalabas doon eh. Otherwise, it is not anymore a subnet of that particular network. Okay? Now, let's proceed to the next example. Ito naman, ang given ay 172.16.144.8, 255.255.128.0. This is a class B. At subnetted na siya kasi umabot na siya sa third octet yung kanyang subnet mask, which is 128. So, ang kailangan natin ay 5 subnet. Oh, medyo mahaba-haba ito. Kasi ito, mag-i-start tayo magtrabaho dito sa third octet at meron pa tayong isang octet na hindi dito nakikita sa slide ko. Behind. This is the next slide. So, dahil ang requirement niya ay 5 subnet o 5 smaller subnet, kailangan natin manghiram ng 3 bit. Kasi 2 to the third power equals 8, which is my 5 subnets requirement is okay. It will work. Kapag ginamit natin ay 2 bits lang, 4 lang yon kapos. So we are going to use 3 bits from the host. But this time, we are starting and working on the third octet. Tignan mo yung block niya. Bumagsak yung block niya dun sa 16. That means the subnet is divided into a group of 16. So kapag dinivide mo by 16 yung 256, dapat 8. So ano ba ang possible value ng 8 na 3 bits mo? So iyan, ito, 0, 0, 0. Tapos yung next should be 0, 0, 1. Tapos next will be 0, 1, 0, 0, 1, 1. The next again will be 1, 0, 0. Para ka lang nagka-counting in binary. So you add another one, it will be 1, 0, 1. And then you add 1, 1, 1, 0. And the last one is 1, 1, 1. Now, tignan mo yung start ng third octet dahil yung subnet mask natin ay 128. Nilagay ko ng 1. Meron akong nilagay na 1 doon sa first bit in an octet. Yun ay yung position ng most significant bit, which is 128, di ba? Kaya yung maihiram natin, starting from the second bit, third, and fourth. Nagland nga tayo sa grouping na 16. So tama pa rin tama pa rin sa formula natin, tama yung sequence. Meron tayong makukuhang 8 smaller subnets out from the given subnetted network. Yung pa rin, bawat subnet, meron kang value ng host na all zeros at all ones. But remember, this time, our host is not only 4 bits. Our host start from the fourth octet. Di ba? Or start from the bit number 5 in the third octet up to the fourth octet. Di ba? So, most probably, ilang yan? Kasi yung 8, ilang host yun? 256. Tapos yung siyam times to 512.
So, yung magdadagdag ka pa ng isa, 10, magiging 1012. Dagdag ka pa uli ng isa, magiging 2024. Usable IP address is 2 to the power of 12, which is around 4,000. 4,000, 2,000, 1,012, 24. So, ganun. Mga 4,000 plus ang range ng IP addresses mo. Base yun dito sa next slide dito. Ayan o. Yung binibilang kong 9, I am adding the fourth octet, the third octet remaining host bits to the 8th octet in the fourth octet. All the 8 bits in the fourth octet. So, ito ano na ito? 256, di ba? 2 to the 8 is 256 host. Meron kang 4, dudoblehin mo lang ng dudoblehin yun, bali 12. So, 256, 512. 512, 1024. Doblehin mo pa uli, 2048. So, this is more or less 4,096 total host IP addresses. Babawasan mo lang siya ng 2. Diba? Ayan, yung 4. Okay, let us move now to the next slide. Ito na ngayon. Ito na, pinakita ko uli yung IP address na ibinigay ko na kailangan natin ng 5 subnets. Ito na yung usable subnet. Dahil tumapat siya sa grouping ng 16, so ipinakita ko uli kung paano ko sinolve yung subnetting natin, yung unang example sa 4th octet na divisible by 64. This time, we are in the 3rd octet, but it is divisible by 16. So, yung unang subnet natin is 172.16.0.0. Diba? Lagi yun eh. Pero, hintay lang kasi nilagyan ko siya ng red. Pinakita ko lang yung first solution ko in my first example na magwo-work dito sa 3rd octet, starting from 3rd octet. So, di ba natapat tayo sa 16? Gagamitin ko lang yung 16 na as increment to the subnet. So, ano bang all possible if you are going to divide by 16? So, 16.0, 172.16.16, 172.16.32. So, lagi kang nag-a-add ng 16, ha? Ito yung possible subnet, ha? 172.16.48, 172.16.64, 172.16.80.0, 172.16.96.0, 172.16.112.0. All of this, inilagay ko sa red. Kasi equivalent ito doon sa, di ba mayroon ng network doon sa first bit ng 3rd octet? Pero ang hinahanap natin kung nasaan yun talagang usable subnet para dito sa, ito na, magsisimula na. 172.16.128.0, 172.16.144.0, which is yung example natin, it belongs to this subnet. 172.16.160.0, then you add another 16, it will be 172.16.176.0. Walo ito. Next is 172.16.192.0. Hanggang sa umabot ka doon sa 172.16.240. Yun na ang last subnet natin. Walo yan, ha? Kasi di ba ang hiniram natin 3 bit. Pero all the subnet that I have written in red, wala tayo doon, hindi tayo magagaling doon kasi yun baling equivalent doon sa 17th bit or bit number 1 sa 3rd octet, yun ay 0. Since yung subnet mask natin is 255.255.128.0, doon tayo magsisimula. Simula sa 128 pataas. Kita mo yun, 172.16.128.0 at kailangan natin ng 8 subnet. Ipinakita ko lang silang lahat kasi yung grouping ba, natutuwa ako doon na kapag tumapat ka sa 16, yun ang grouping mo.
whether you are in the fourth octet or in the third octet. And that must be also true in the second octet. Para lang makita mo kung ano ba talaga ang nangyayari. Ano ang nakikita mo. Ngayon, tignan mo ha, para-pareho ang subnet mask nila. 255.255.240.0. You started from bit number 2, then bit number 3 to bit number 4. So ang total ng addition ng power up to noon is 128 plus 64 plus 32 plus 16, which is 240. Di ba? Ginawaan ko lang siya ng solution from starting always from 0 kasi madali ko siyang matatandaan. Although mahirap na solution ito gawa na mahaba-haba, 'di ba? Oh, na-hit ko yung grouping na 16. Oh, mahaba ito. Lalo na siguro kung na-hit mo yung grouping ng 2, 'di ba? Ipinakikita ko lang. Pero wala ka roon sa subnet na yon kasi 128 ka eh. So ang unang-unang subnet mo, ini-expect mo na 128, di ba? That's 0. Which is yun, no? 8 yun dahil 2 to the power of 3 equals 8. So starting from 172.16.128.0, nandudoon ka. Nandudoon ka sa, to be specific, nasa second subnet ka lang doon sa kalahati. Kasi ito na yung pangalawang kalahati ng 256, di ba? Kapag hinati mo sila ng dalawa lang, 0 at saka 1 lang ang value noon. 0 to 127 and then 128 to 255. Nasa second ka kasi ang ibinigay ko pating subnet mask ay 128. Ibig sabihin na-hit na natin yung pang 17 na bit. Subnetted na yung network na ibinigay ko. So dahil ang required is 5 subnet, manghihiram tayo ng 3 bits, which we end up in the grouping of 16. So with the grouping of 16, starting from 172.16.0.0 kasi kailangan 0 yung pagsisimula natin kasi grouping ng 16 base doon sa ginawa natin sa unang example. Okay? Again, the range of IP addresses will be for subnet 172.16.128.0. It will start from 172.16.128.1 to 172.16.143.254. And then the subnet broadcast ID is 172.16.143.255. Remember that this one has a very big host available IP addresses. 4,000. 4,000 ito ha. Kasi 12 bits ang natira eh. Yung buong 4th octets ay host lang yon. May natira ka pang 4 na bits dito sa 3rd octet. Kasi ang nagamit lang natin ay up to bit number 4. So meron ka pang 4 na bits na idadagdag doon sa host bit na completely the 4th octet. So again, the sequencing for getting the subnet broadcast ID, see yung 255, for example, the second subnet, 172.16.159.255, pag nagdagdag ka 1, it will be 160. 0 na yung doon. 0 na yon, 160 na, di ba? Which is the next subnet. 8 yan. As we have shown in the formula for getting the number of smaller subnet is based on the borrowed what? On the borrowed bits coming from the host. At saka ang kagandahan sa kanya, laging ganun ang process niya. Kasi yung subnetting, lagi kang nagsisimula sa kaliwa. Papunta ka sa kanan. So, sa octet, ang unang nahihit mo ay yung most significant bit, which is the 128. Diba? Down to 64, down to 32, down to 16. Yung nakagandahan, yun ang magiging base mo ng pag-grouping eh.
Yun ang basihan mo kung paano mo pinaghati-hati yung buong network na 256 na available sa isang octet. But remember, it is not starting from 1. It is starting from 0 to 255. 0 to 255 is 256. The value that you are landing in with the last bit that you are borrowing, which has that significant bit or the value that will tell you what the grouping is. So in our case, we are using the 16, grouping by 16. Yan o. Grouping by 16, and our subnet mask is already 240. So okay, yan na ang lahat ng smaller network mo. 8 yan. Okay, ito naman, example number 3 natin. Ang hinihingi, find the subnet, the address range, and the subnet broadcast address for IP address 10.0.11.23/23. Although this is a class A IP address that is already subnetted up to the what? Up to the third octet. So you are reaching /23. The CIDR notation, it is in CIDR notation because it is 10.0.11.23/23. Yun, pinapakita ko. Yung S stand for subnetting, yung mga naka-red. So mahaba yung bits. Pero binigyan ka ng subnet. So, doon mo siya kukunin. Hahanapin mo siya ngayon kung ano yan. So kapag nakikita mo yung kung saan umabot yung S natin, yun bali ang nahiram natin na host bits. Again, we will be working in the third octet. At ano yun, yung /23. This is divided into group of 2. Di ba? Ayun, no? Nasa bit number 7 tayo. May arrow akong nilagay. Kasi lagi yung arrow ko, demarcation yun between the network and the host. So dahil /23 tayo, doon tayo sa third octet. Kasi pag kinomplete natin yung third octet is /24. So /23 tayo. Group by 2. Block of 2 yung subnet natin. So again, kung magsisimula tayo sa 0, ayun ang subnet natin. 10.0.0.0. And then you add 2. 2 in the third octet. We are subnetting up to the third octet. We will be working in the third octet. So ang changing is third octet. 10.0.2.0 yung second subnet. Hanggang sa makita natin kung nasa ang range tayo. Di ba? Add mo lang yun. Tuloy-tuloy lang yun. Mahaba yan kasi ilang host bits ang hiniram niya. 15. Di ba? Mahaba yan eh. Kaya makikita mo yung listahan ko. Nilagyan ko na ng dot. Mahaba yun. Kung tutuusin. Pero interesado lang tayo kung ano yung given. Kasi ang hinihingi sa atin, yung subnet. Find the subnet, find the address range, and the subnet broadcast ID for this IP address. So it belongs to the subnet 10.0.10.0 with a subnet mask of 255.255.254.0. Di ba madali, no? Madaling makuha kung ano kagad ang subnet mask mo eh. Kasi nandoon, no? Yung 255 mo na pinakamalaking value in an octet, nakuha mo yung 7 bits to inad mo yung 254, ayun, nakikita. Kaya very useful yung table eh. Sa grouping, pagkuha ng subnet mask, kung nasa ambit yun. So, lagi kong ipinakikita para hindi nyo makalimutan. So, ano ba yung address range nito? 10.0.10.1 to 10.0.11.254. From 10, naging 11 to 54, dagdagan mo pa uli ng isa yon. Yun na yung subnet broadcast ID natin, 10.0.11.255. Dagdagan mo pa ng isa uli yung subnet broadcast ID natin, papasok na siya sa susunod na subnet, which is 10.0.12.0.
Di ba madali lang? Madali lang kapag medyo may nagagamit tayong table, may napagbabasihan tayo, nakikita natin yung buong structure in binary. Nakikita natin yung anong bits ang pinupuntahan natin, nasaan yung network, ano ba ang default nito, di ba? Ano ba ang host side nito? Kasi kapag hindi mo ilalagay yon, paano ka mag-start mag-provide ng solution? So, ito yung subnetting na tinatawag natin na fixed length subnet mask. All subnet have the same subnet mask. 255.255.254. Okay? So, kukunin natin yung part 2 which is the variable length subnet mask. Medyo mahirap-hirap ng konti yun pero gagawin na natin part 2 yun. So, hanggang dito lang muna. Salamat sa panonood.